friend mo itong atop yaon duman mailing mo so nagkaranap sa itaas o. Oo. Saan may sulo? Wala may sulo daw. Meron pa. May fire truck pa. Saan ito may sulo? Oo. Hindi mo na video ng James. Hindi, na-video na yan eh. Saan daw ito? Mapa-change oil nga ni ka itong Revo. Magastos pa ma-change oil ka ito. Oo. So dyan na smoke. Dyan ako nagpa-smoke emission. Ba't aragawan ka? Kuwada mo na sa wallet ko, JB. So, wallet ko sana so ito. 2008 and 2009. Ah. May naman. So, sticker, di ba kaano-ano naman ako? Sticker. Balikado dyan. O, balik mo na doon. Hey, how's it going? Nick here. Happy Monday. Oh, Jesus Christ. Mata din na.
udig de. Oo. Udig sa may auto, udig de o dyan. Ah, inigli. Tapos ka Jimwell. Oo. Puro siya ang fan sa sunod. Tapos hindi sa naso ano. Nasa dulo. Sprayan mo muna ito ah. Sprayan mo ito sa itaas. Tutangod ka ini sa big parkan ka. Tangod. Tangalain mo sa itaas. Kung may mga langgam, sprayan mo. Ito nagbabagsak din sa atop. Naisulyabi pala.